Okay, so before we proceed with our activity, we would like first to acknowledge the presence of our regular guests and also some PAGASA colleagues. So please acknowledge once I called your affiliation. First is the National Power Corporation, NAPOCOR. Thank you, sir. Land Bank of the Philippines. Okay. PhilRice. Okay, thank you, sir. The SRPC o San Roque Power Corporation. Thank you po kami, sir. Sugar Regulatory Administration. Mataas kasi yung aming upuan, medyo hindi kita sa likod. Philippine Air Force. Thank you, sir. Department of Health. Thank you kami, sir. Of course, Mang Tani. Where are you? Morning, sir. Department of Finance. Thank you. Philippine Information Agency. Thank you, sir. Philippine Sugar Miller Association. Thank you, sir. National Food Authority. National Irrigation Administration. Thank you, sir. Angat Hydropower. Office of Civil Defense Camp Aguinaldo. BSP, Bangko Sentral. MMDA, or Metro Manila. Thank you for coming, sir. Red Cross, Red Crescent. Aldis Incorporated. Thank you, sir. CEDC. Meralco. Okay, thank you, sir. Wala na po bang na-miss or later na lang po? So now, we would like to call Dr. Landry Pujun Dalida Jr., our Deputy Administrator for Operations and Services, to give the opening remarks. Sir? Thank you, Lucy. Magandang umaga sa ating lahat. Marhay na aga sa Indogabos. Yung mga taga-people dito. Maayong aga sa inyong tanan. Good morning. Ito parang ang ating parang kailan lang 93rd Climate Outlook Forum. Actually, ito yung mga parang reunion natin kasi itong mga participant dito, halos tayo ay lahat concerned sa weather. At actually, nasa August na tayo, 8 pa lang ang bagyo. Parang umaangal naman tayo pag konti, Actually, we have an average of 20. At more than half na tayo, 8 pa lang. So may utang sa atin ng ilan ang utang, Hopefully, actually, itong climate forum ay giving us the latest on the weather condition. Noong last year, meron tayong maraming drought sa area natin, at of course, ang isa sa mga taga-angat, ano yung taga-angat dito? Ito ata, nakasama niyo ba kami? Nakasama ba namin kayo sa cloud seeding? Actually, ang Angat Dam ay ang source ng water natin sa Metro Manila. And last year, hindi umangal ang Metro Manila dahil actually, binigyan kami ng pondo ng the Office of the President. At ang kasama natin si Charmy. Nasaan si Charmy rito? Wala, Ano yun, si Charmy? Yung masigasig nating researcher from the RDTD. At nagkanda kami ng cloud seeding operation. Actually, may mga documents kami na talagang umulan sa area. At of course, sabi nga nila, dapat ang target area natin ang Angat Dam.
At yung tubig kasi okay yan eh, pero kung may asinan, nasaan ba si sir dito? Yung may asinan dito? Wala. Hindi welcome sa kanila yung tubig, ano. So, we see to it na yung radar natin at yung sa Subic, no, at Tagaytay, and of course, our mobile radar, sinet up natin sa Angat, nakikita natin yung mga cloud, yung cumulonimbus clouds, yung mga ano yung mga precipitable na nagbibigay ng precipitation or rainfall, ay talagang papunta sa Angat. Kung hindi man tumama sa Angat, doon sa watershed. No? So, ang NPC, saan taga-NPC rito? Nandito pala si Sir, Nasi. Idol ko ito eh. Ito yung veteran natin meteorologist, no? Parang si Mang Tani, mga veteran meteorologist natin na so sobrang galing, kinukuha ng ibang agency. No? At proud naman kami dahil nakakatulong sila sa ano, no? At ang lalaki ng mga sweldo ng mga ito. Nakakaingit. Anyway, ang NPC kasi, sabi nga nila, meron din silang, I don't know kung tama, no, na nag-cloud seeding din sila na hindi man umulan, but they were able to cool the weather, yung ano natin, no, the atmosphere, ay enough na yon para sabihin natin na nagkaroon walang masyadong nagkaroon ng evaporation, na yung tubig sa kanilang area ay na-retain. Malaking bagay na yun, ano? But in our documentation, nagkaroon mga pag-ulan talaga, no? At nakikita namin yung sinid natin ay talaga nag-grow. At dapat, yun nga lang, dapat intindihin natin na ang cloud seeding operation, dapat pag-seed natin ng clouds within 15 to 30 minutes or 1 hour, dapat umulan. No? Sa umaga, kung sa umaga kami nagkanda. Yung ulan sa hapon, hindi na po effect ng cloud seeding yun. Ano? Kasi nag-cloud seeding umulan ng hapon. Hindi po. Dapat, right on that day, dapat magkakaroon tayo ng precipitation or rainfall sa area. Kaya nga, makikita mo na ang clouds, nakikita mo na papunta ng Angat, ay nung sinid ng Philippine Air Force, nandito pala counterpart natin, ano? Mga taga-Philippine Air Force, nandito si Lieutenant Banaag. Captain ba? Captain, ano? Captain pala. At saka nakalimutan. Of course, si Colonel Orels ang ating kasama. Of course, yung si Colonel Angat din ang ating head, no? And of course, with the DA, Department of Agriculture, saan taga-Bureau of Soil? Wala. Yung mga counterpart natin, ano? So, meron tayong taga-Department of Agriculture, Bureau of Soil and Water Management, Pag-asa and Philippine Air Force ang nagkakandak ng cloud seeding operation. So, kami, sinasabi namin, seedable yung clouds na yan using our radar. At ang Philippine Air Force naman, bibigay ang, kasi alam nilang coordinate, yun ang papasok ngayon yung mga OB-10 nila, no, na ginagamit muna nila ng pang cloud seed dito. Pagkatapos yan, pupunta na Marawi. Kasi yung OB-10 yun, ang fighter plane nila eh. Yun ang nagbibigay, pumapasok sa clouds talaga. No? So, hindi ko alam kung pagkatapos ng cloud seeding, may operation pa. But actually, ito yung isa sa pinakamaganda natin. Ano? And itong ating current situation, bakit nga ba kukunti ang ano ngayon, no? Bagyo? At ano ba tayo? Nasa neutral o maulan ba ngayon? Kailangan kasi ng mga ating mga customers o client na dapat umulan sa area na ito. Ngayon, kung hindi man umulan sa area niyan, meron na gagawin na namin annual activities na pwedeng mag-request ang province na mag-conduct kami ng cloud seeding operation. Kasi nakikita rin ng ating mga climatologists, no, headed by Edna Walillo, kung ano yung mga area na talagang below normal, no, ng rainfall. At doon makikita namin na pwede namin i-seed yun through of course kailangan namin ng request, no. Nandito na rin pala yung ating chief ng weather division, ano, si ang masipag, no. Pero wala tayong bagyo ngayon, kaya medyo nahinga kami ng konti. So, in behalf of our Administrator, Dr. Vicente Malano, again, we welcome you on this 93rd Climate Outlook Forum at sana maging interactive po sana, no? Of course, rin tayo, live tayo sa ating mga regional center. Nasaan ba yung, parang tunog Sino to? Sa kabila? Ito sa El Salvador, no? Sa Mindanao, ito yung regional division namin sa El Salvador.
Misamis Oriental. And then we have sa Cebu, si Oscar Tabada. May mukhang nandiyan kanina, no? Baka, ayun! Yung pala si aking classmate. Classmate ko yan sa gabi. Anyway, yan si Oscar Tabada, ang ating masipag na ito pala si Anthony. Anthony, ang ating OIC ng PAGASA Regional Center sa Mindanao, and then the OIC, and soon to be, itong dalawang to magiging regional na, fully pledged regional director na ito. Sila, Oscar Tabada. So, naka-live din po tayo sa region, ano? At ang Northern Luzon, bakit, hindi ko alam kung bakit wala rin. At itong sa Legazpi, no? Sa Legazpi. Anyway, again, sana maging fruitful itong ating discussion this morning. At ang ating mga hydrologists, climatologists, no, nandito para ibigay sa inyo ang latest. At pwede nating, sabi nga natin, interrogate, no? Kung anong mangyayari sa ating darating pang mga panahon. Thank you very much at magandang umaga po. Thank you, sir, for that inspiring opening remarks. So, may mga medyo late na dumating. So, we'd like to acknowledge the presence of Transco. Okay, ma'am, thank you for coming. NWRB. Thank you. Okay, NFA tapos. Iba NFA na tawag ko. Okay. And also, nakalimutan ko pala i-acknowledge yung mga tagapag-asa, ating mga chief at mga colleagues. Nakalimutan ko yung sabihin ko. Thank you for coming, sir. So now, we will hear the 5-day weather outlook from our senior weather forecaster, Mr. Chris Perez. So, magandang umaga po sa kanilang lahat. Nandito po yung ating latest weather outlook, 24 hours, at saka yung next 3 to 4 days. So, sa ngayon po, makikita natin ito yung latest satellite imagery. Outside the air responsibility ay meron po tayong minomonitor na kumpol ng kaulapan. Ito yung magiging subject ng possible issuance sa atin ng mga weather advisories and weather bulletins sa mga darating na araw. No? Hindi po ito direktang nakaka-apekto sa anumang bahagi ng ating bansa, pero as early as today ay pinapayaw na nga po natin ang lahat na mag-monitor sa mga weather updates na ipapalabas ng PAGASA sa mga dating possibly simula po bukas. No? And yung mga ilang kaulapan dito, medyo manipis yung axis ng ITZ natin, pero generally ang naapekto nito itong Southern Luzon at Visayas area. Now, ito po isa sa mga ginagamit nating forecast tool, yung Global Spectral Model. The series of images were initialized kagabi 8 p.m. Ipapakita natin yung output nito na hanggang Tuesday. So, makikita natin ito yung possible streamline or yung takbo ng hangin at the surface level mamayang alas 8 ng gabi. Ito pong red circle, pinapakita nito yung circulation associated with yung mga kumpol ng kaulapan na nasa labas nga ng ating area of responsibility. Now, bukas po ng umaga, mapapansin natin, yun nga yung circulation na yun ay pumasok na ng ating area of responsibility. Pero hindi pa siya natin masasabi na kung at the initialization, yung possible output, hindi pa naman ganun kalakas para i-classify ito sa tropical depression. And bukas naman ng gabi, makikita natin yung pagkilos nito ay medyo may kabagalan, probably west-northwest. And then by Sunday morning, nandito na po yung circulation, yung weather disturbance. Mapapansin din po natin yung southwesterly winds. Initially, ina-expect natin makaka-apekto muna dito sa may bandang central part of the country, Visayas in particular, and some portions of the southern Luzon area. Pagdating naman po ng Sunday ng gabi, yung minomonitor nating possible weather disturbance ay patuloy ang kumikilos, west-northwest, patuloy pa rin po yung enhancement ng habagat dito nga sa may Visayas and southern Luzon area. Pagdating naman po ng Monday ay medyo malapit na dito sa may northeastern part ng Cagayan
itong circulation, and then patuloy nga enhancement ng habagat. Itong kulay nito, nagpapakita na possibly may kalakasan na yung mga wind barbs dito sa north of the weather disturbance. Pagdating naman ng Monday evening, makikita natin na hindi lamang dito sa northern part ng system mo, pati dito sa southern part of the system, medyo considerable na yung lakas ng hangin. And pagdating ng Tuesday, nandito na nga sa may bandang extreme northern Luzon area, mapansin natin lawak circulation as well as the enhanced habagat. Likely posible nang maapektuhan na rin ng ilang portions ng Central Luzon at pati na rin ng Metro Manila. And then Tuesday 8 p.m. possibly nasa northwestern boundary niya siya ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito naman yung animation, same initialization, kagabi po yung data na input ng model ng Global Spectral Model, nire-resolve naman dito yung associated rainfall sa weather disturbance as well as sa enhanced habagat sa mga darating na araw. Mapapansin po natin na talagang ang rainfall pattern because of the enhanced habagat ay madalas dito sa western section nga ng Southern Luzon and Visayas. However, as this weather disturbance move closer towards the extreme northern Luzon area, makikita natin yung from offshore rains dahan-dahan ngang nag-move dito sa may bandang Luzon area sa mga darating na araw. Now, isa rin po sa mga forecast na ginagamit natin ay yung tropical cyclone genesis probability. Pinakikita nito yung weather disturbance, ano ba yung magiging state nito? Will it continue to move as a low pressure or as a tropical cyclone? Yung kulay pong pula nagpapakita na mataas ang probability, but this is within the next 3 to 5 days pa po. However, kahit na hindi pa siya, kahit maliit pa ang probability within 24 hours, ay yun nga, yung continuous monitoring pa ina-advise natin sa lahat. And yung ensemble forecast, nagpapakita na kung mag-develop man po ito at patuloy nga kumilos papunta dito sa ating bansa, likely itong bandang northern Luzon area yung maapektuhan. But anything can still change, pero ito yung initial assessment as of 8 p.m. kagabi po. So sa araw na ito, ano po ba inaasahan natin? Patuloy pa rin magdudulot ang Intertropical Convergence Zone or ITZ ng mga light to moderate rains, possible occasional heavy rains pag may thunderstorm at saka gusty winds and lightning sa Visayas, Bicol Region, Mimaropa at sa lalawigan ng Quezon at Batangas. Dito naman po sa Metro Manila, sa natitirang bahagi ng ating bansa, patuloy pa rin tayong makakaranas ng mainit at medyo malinsangang panahon, maliban na lamang po doon sa mga isolated afternoon or evening rain showers or thunderstorms. Sa susunod na 2 hanggang 3 araw, gaya nga pong nakita natin, ay posibleng magkaroon tayo ng isang bagyo na kikilos patungo dito sa hilagang bahagi ng ating bansa. Initially projected towards the extreme northern Luzon area, pero gaya nga po na nabanggit natin, pwede pang mabago itong senaryo na ito, kaya pinapayahan po natin lahat na mag-monitor sa update ng Pag-asa regarding the said weather disturbance. At itong ang posibleng bagyo na ito, kung magpapatuloy pong mag-develop at kumilos patungo sa extreme northern Luzon area, ay magpapaibayo po ng habagat, which is normal during this particular time of the year. At ito nga inaasahan natin na magdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon na hindi natin inaasahan direktang maapektuhan itong posibleng weather disturbance. No? Yun lamang po, as usual, ito po yung aming mga modes of dissemination of the information. Pwede po mag-check ang aming website, www.pagasa.dost.gov.ph. Sundan niyo ang aming official Facebook at Twitter account. Pwede rin pong tawagan na ating hotline numbers 24/7 po, lalong-lalo na itong sa typhoon. Ito po yung sa weather forecasting section. At sa YouTube po, pwede na rin pong panoorin ang aming mga weather report. Yun lang po at magandang umaga po sa amin. Thank you, Chris, for that information. So, since meron tayong binabantayan na LPA na probability niya magiging bagyo, so maybe it's now timely for us to prepare. And now for to give the status of dams in Luzon, we would like to call Mr. Richard Orindain, our hydrologist from the Hydromet Division. Good morning po. Updates po muna tayo dito sa mga minomonitor nating dams. So kaninang alas 6 ng umaga, ang Angat Dam is 191.2 meters. And banggitin na lang natin yung mga major dams.
San Roque Dam is 238.82 meters, Pantabangan is 186.71, and Magat Dam is 187.84 meters. Lahat po ito bumaba kanina pong alas 6 ng umaga. Now, yung 24-hour water level deviation niya is 17 cm dito sa Angat. And dito sa San Roque, bahagya siyang tumaas pala ng 25 cm, and Pantabangan is 19 cm ang binabaga, and Magat Dam is 33 cm. Now, dito naman sa rule curve, yung deviation niya sa rule curve, mas mataas ang rule curve. Ang deviation niya dito sa Angat, which is 9.17 ang mas mataas sa rule curve. And dito sa San Roque Dam, mababa siya ng 8.05 meters. And Pantabangan is 19.75 meters yung baba niya sa rule curve, and Magat Dam is mas mataas siya na 6.93 meters sa rule curve. Estimated amount of rainfall dito po sa Angat, 740 millimeters of rainfall ang kailangan pa bago po ito umabot ng 210 meters elevation, or ito po yung normal high water level, which is equal to spilling level po. And dito po sa San Roque, kailangan pa rin niya ng 1,365 millimeters of rainfall bago po ito umabot ng 280 meters spilling level. Pantabangan Dam is 1,860 millimeters of rainfall. Kailangan pa rin niya ng napakalaking ulan. And Magat Dam, ito po yung kasalukuyan natin binabantayan dahil 20 millimeters of rainfall na lang, pwede na po itong mapuno ang Magat Dam, which is 190 meters yung spilling level niya. Katulad nga na sinabi ko kanina, ito po yung forecast rainfall. Galing po ito sa CAD CLIMS, galing po kila Ma'am Ana. Dito po sa Angat Basin, 556.7 millimeters po ang iyon. Ito po yung from August 19, bukas po hanggang September 30, kinumpute na namin yung ulan niya, yung total rainfall niya, mean rainfall. 556.7 millimeters lang po ang ipapatak dito sa Angat, base po dun sa forecast. And dito po sa San Roque Dam, 712.3 millimeters of rainfall. And Pantabangan is 498.3 millimeters. And Magat Dam is 592.4. Ngayon kung i-distribute po natin yan per day, yung 45 days, masyadong maliit pa po yung mga pag-ulan within the basin. And expected elevation, base po dun sa forecast, ito po yung magiging elevation niya for Angat, bababa pa po siya. Magiging 188.32 meters elevation pagdating po ng September 30. Ganon din po sa San Roque Dam, 237.44 ang magiging elevation niya by September 30. Ito po, forecast po ito ha. And Pantabangan Dam is tataas po siya. Bahagya po siya tataas, magiging 190.84 meters. And Magat Dam, nasa spill na siya. Pwede na siyang mag-release anytime dahil nga may paparating pang bagyo, kung sakasakaling mabuo. Yun ang ina-expect natin na talagang mapupuno itong si Magat Dam. Dahil nga sa napakalaki ng watershed ni Magat Dam, and ipatak lang niya kahit 20 millimeters of rainfall, automatic po mag-release po tayo within Magat area. So sa deviation naman ng rule curve, medyo umimpis na siya. Magiging 2.52 meters na lang yung taas niya sa rule curve dito po sa Angat. And San Roque, lalo pa siyang tumaas, which is 31.14. Negative siya. And Pantabangan is 19.31. And Magat Dam, katulad nga na sinabi ko, pwede po siyang mag-spill pagpasok po nitong bagyo, or paglapit po nitong bagyo sa extreme northern Luzon, pwede pong mag-release itong si Magat Dam. So yung magiging assessment level natin, ito po yung estimated amount of rainfall to reach normal high water level na 700,
So ito nga po yung spilling level natin. Sa Angat Dam is 210 meters. Mayroon pa po tayong buffer area na at least 7 meters. Pero hindi po natin pwedeng paabutin ng 217 or 216 dahil nga po base nga po sa ating sinusunod, kailangan 210 ang elevation sa ganitong panahon. Dahil nga po maulan tayo, ito po ang sinusunod nating elevation. And then pagdating ng dry season, ginagawa po natin ng 212 ito para makaipon po tayo ng mas maraming tubig. Sa San Roque naman po is 280 meters po ang elevation niya. Ito po yung spilling level niya. And Pantabangan is 216. Bihira po itong napuno. Hindi pa yata napuno itong Pantabangan Dam. Ano, sir? 3 beses na. 3 times pa lang po napuno. Ilang beses na po nag-release? 3 times din. 3 times pa lang. And Magat Dam, madalas po itong mapuno. Lalong-lalo na po sa ganitong panahon. Napakaaga po nito mag-release. So, 190 po sa Magat Dam. And then, nabanggit ko na nga po kanina yung estimated basin rainfall to reach normal high water level. For Angat Dam is 740, 1,365 for San Roque, Pantabangan is 1,860, and Magat Dam is 20. So, yun lang po at maraming salamat po. Kailan na huling napuno yung Pantabangan? Paalis na ako kasi wala naman nun. Thank you, Richard. Papalit yung ba? So for that Tingnan yung ba? dam status. Okay. So now to give the review of climate conditions for July and also from August 1 to 16, we'd like to call Ms. Remedios Sherbo, our colleague. Please. Thank you very much, Ms. Lucy. Good morning po sa lahat. I'm going to present to you the climate review for July to August 16, 2017. Yung contents po ng presentation ko, yung recent ENSA condition, yung weather systems that affected the country, and the climate assessment for rainfall and temperature for July to August 6, 2017, and summary. Yung nakikita niyo po sa screen, ito po yung sea surface temperature elevation. Yung for the last 4 months, from May to present. Ito po, yung mga red color, di po ba yun yung mga warmer temperature? Samantalang naman yung blue color, yun naman yung colder temperatures. Then, next slide, ito yung anomaly wherein yung observed na temperature ay minus sa yung actual temperature minus observed temperature. Ito po yung kanyang anomaly, yung legend yung pa sa ilalim. Yung mga red color, mga positive anomaly from 0 to 5. From yellow to red. Then, ito yung kanyang petsa, nung June. Ito yung kanyang anomaly. May mga blue color, but still, yung color niya ay naglalaro sa yellow. From 0 to 0.5 to 1. Later po, i-discuss in details to ni Ms. Ana Solis. Then, for the latest weekly SST departure, nung July 3, dito sa Nino 3.4, kaya ako nga po pala namin minomonitor to, di po ba yung anumang kaganapan dun sa Central and Eastern Equatorial Pacific ay may kinalaman sa ating climate sa Pilipinas. Yung pag mainit yung dagat, anumang pag-iinit o paglamig, yun related, highly correlated yun sa Philippine rainfall. Then, sa Nino 3.4, pero ito pong Nino 3.4 ang minomonitor. Nung July 3, July 10, July 17, 0.7, 0.6.5, but during the last 4 weeks, yung equatorial SST po natin were near average across most of the Pacific. Mapapansin nyo, less than like 0.5 siya. From 0.5 to minus 0.5 yung kanyang values for the last 4 weeks. The weekly sea surface temperature anomaly, ito po yung kanyang reading, recorded sea surface anomaly from January to August
nasa threshold po siya ng neutral condition. May mga certain nung weeks na lumagpas siya ng konti, pero pagdating dito nung June, bumaba rin siya pagdating ng July 17. Ito yung 0.5 above, konti lang yung months, pero ngayon, pababa na yung ating SST na observe. Doon po sa CEP. Then, we know that El Nino, characterized siya by positive ONI path, yung anomaly is positive, characterized El Nino siya, pag negative naman, La Nina. Pero by historical standard, para po ma-classified na to be a full-fledged El Nino or La Nina episode, yung threshold na to must be exceeded for a period of at least 5 consecutive overlapping 3-month season. Ito po yon. Dito po sa table na to, makikita nyo, ito yung mga historical El Nino and La Nina episode. Yung mga red color, ito yung mga year na meron tayong El Nino. Yung namang yung blue, ito po yung mga year na meron tayong La Nina, while yung namang gray, yun yung mga year na meron tayong neutral condition. Sa ngayon po, 2017, nung DJF, December, January, February season, negative 0.4, negative, pero dito papunta na siya sa positive, pero still nasa threshold pa rin ng neutral condition. Then pag-asa and solar system, dahil po dito ang status ay inactive. Walang El Nino, walang La Nina. Since wala po tayong El Nino or La Nina, ang ini-issue po ng pag-asa ay monthly climate assessment and outlook. Monthly po per month of July. Naka-post din po ito sa website namin. Dito po sa assessment na to, yung first part, yung ENSO condition, then yung assessment in July 2017, narrative po to. Dini-describe po niya ano ba yung mga weather system na nangyari noong July, ano ba yung rainfall assessment natin, ano yung temperature assessment, while yung sa bottom naman po yung outlook in August 2017, dinidescribe naman niya kung ano ba yung na-expect natin for the coming months. Anong temperature, anong rainfall ang na-expect natin. Nag-issue din po ang pag-asa kasi yon masyadong mahaba. Nag-issue din siya ng simplified monthly climate assessment and outlook. Available din po ito sa website. Shortcut na lang po siya, naka-bullet type. Yung overview, gaya po nito, El Nino Southern Oscillation, neutral continue to persist in the tropical Pacific. Ito po yung assessment sa 2017. Parang madali ninyo na siyang makikita. Then, yung rainfall condition through graphics, makikita mo siya, way below normal ba siya, near normal, yung green, then yung above normal, and then the temperature. Yung blue, yung blue, cooler than normal sa Mount Peñas, Luzon. True color, madidescribe mo siya, mas uminit ba siya o mas malamig kaysa doon sa compare mo sa average na natatanggap. Then, ito yung first part, yung kanginang pinakita kong assessment. Then, ito naman yung outlook for August 2017. Ano yung mga ina-expect nating weather systems, yung rainfall condition, at saka yung forecast temperature natin for the next coming months, yung susunod na buwan. Then, for the weather systems that affected the country, ngayon pong July, July to August, yung nagkaroon tayo ng mga low pressure area. Actually, dalawa to, ito yung kanyang satellite image. Ito nung July 1, nag-extend siya hanggang mga July 2, July 3, nagkaroon tayo ng low pressure. At itong mga low pressure naman na to ay bring rains to eastern Luzon. Isa to sa mga weather system natin na nagbibigay ng mga pag-ulan. Another weather system yung intertropical convergence zone. Nung this past few days, eto August 14 siya. Nung mga nakakaraan narinig niyo sa mga weather forecast natin, sa mga daily weather forecast natin, yung ITC-set ang kanyang, yung synopsis nila, yung ITC-set ang nakaka-affect sa Pilipinas. Dito, yung affecting the western section of southern Luzon and of Visayas and Mindanao. Then another weather system is the ridge of high pressure areas. Parang ngayong buwan ng July, napakarami nating araw na nag-dominate yung ridge. Kaya kung mapapasin nyo, ang init ng panahon, tapos yung mga pag-ulan natin, kakaunti.
Then, the southwest monsoon, from April to September, di po ba, meron tayong northeast monsoon, tsaka yung southwest monsoon. Ngayon, ang season natin ay southwest monsoon. Then, nagkaroon tayo ng 4 na bagyo. First, during July, 4 yung bagyo natin, but up to now, August, wala pa tayong bagyo. Si STS, si Severe Tropical Storm Emong, ng July 1 to 2, si TD Fabian, Tropical Depression Fabian, July 22, Typhoon Goryo, at saka 26 to 30, at si Tropical Storm Juaning noong July 29 to 31. Itong dalawang bagyo na to, si Emong at si Fabian, lahat pala ito ng tropical cyclone na to, hindi nag-landfall. At hindi nag-raise ng warning signal except for Typhoon Goryo. Then, si Emong, tsaka si Fabian, si STS Emong, wala siyang direct impact sa country. Ito po yung kanyang cumulative rainfall. Ito yung mga paulan at track ni STS Emong ng July 1 to 2. Kung mapapansin nyo, yung ulan niya ay 0 to 10 mm yung iba, tapos hanggang blue color lang siya. Hindi siya halos nagpaulan. Ito yung kanyang satellite image. Thank you sa Weather Division. Nandito yung kanyang mga kaulapan, kaya hindi siya gamit. Then, si TD Fabian. Yung kanyang satellite image. Yon, halos, eto lang dito lang sa party na to siya nagkaroon ng mga pag-ulan. Next is Typhoon Goryo. Ito yung track ni Goryo, matagal-tagal din siya, from 25 to 29, hanggang sa lumabas siya. Then, kung mapapansin nyo, dito siya sa western part ng Pilipinas. Kung tutusin, si Typhoon Goryo, in-enhance niya yung southwest monsoon. Yeah. Then, ito yung kanyang mga kaulapan. Nandito, actually, ito yung si Goryo, pero kung dito, wala namang cloudiness. Then, si Waning, ito siya, nag-touch lang siya saglit sa Pilipinas, then, umalis din. Itong dalawang bagyo na to, di ba sabi ko nga, although nandito si Goryo, nandito si Waning, pero in-enhance niya yung southwest monsoon. Nagbigay siya ng maraming mga pag-ulan and thunderstorm over most part of Luzon, including Metro Manila, resulted to landslide and flooding. Kung matatandaan nyo, dito po yung time na yung classes and work are suspended. Hindi pala akin yan. Nung July 26 to 28, nag-suspend po ng klase at saka work sa Region 1, Region 3, Calabarzon, Mimaropa, NCR, tsaka Bukar. Ito naman po yung mga ulan from July 25 to 31, wherein nung 27 to 28, ito yung duration ni Goryo at ni Waning. Dito sa Baguio City, nag-record siya ng 180. Ito yung mga station na nagkaroon ng mga pag-ulan. Halos dito sa 27-28, maraming ulan yung binigay niya due to the enhanced southwest monsoon. At ito naman po yung table, makikita nyo, ito yung mga istasyon, ito yung mga rainfall na binigay niya. Kung mapapansin nyo, matataas din yung mga ulan na pinagbibigay niya. At mas dito sa 27-28, madami rin yung mga pag-ulan. Until 31, yung 26 to 30, yung duration ng dalawang bagyo. Pero yung 25 pa lang, marami na tayong natanggap na ulan. Until 31. Yung impacts of enhanced southwest monsoon, yun nga, nagbigay siya ng maraming mga pagbaha. Dito sa Metro Manila, sa Caloocan City, sa Rojas District, puro halos yung mga picture ko sa Manila, yan, sa Venezuela, ito, care of ABCD abuse. Then, dahil doon, yung NDRRMC, nagkaroon siya ng report, yung affected population niya, ay ito, yung sa Region 1, NCR Region 1, 3, Calabarzon, and CAR. Pero, buti naman, suspension of classes and work lang, ito ngayon kanina, 1-3, wala namang na-report ng mga casualties. For the monthly average track of tropical cyclone for July, ito yung usual track during month ng July. Halos dito sa Visayas, wala. Dito siya nagdadaan. And for August, dito sa Mindanao, dito sa Mindanao. Nandito yung concentration niya sa northern part.
Tapos, usually nagagawin siya. Then, for the tropical cyclone names, ginawa ko lang po namin ito sa website. Kasi yung ibang mga pangalan, yung mga tinatawag nating decommission. But tinatanggal na siya. Kagaya dito, dati, itong si Fabian ay si Peria, yung luma naming listing. Dahil wala na si Peria, pinalitan na siya ng Fabian. At for 2017, nasa letter H na po tayo. Nakakawalang bagyo pa lang po tayo, pero August na nga. Then, sa right side naman, yung auxiliary list. Just in case, di po ba, meron tayong 19 to 20 average tropical cyclone. Pero as high as 32, nagkakaroon tayo, just in case kulangin ang pangalan, meron din tayong auxiliary list na pwede nating magamit. Mag-A tayo, mag-A na naman ulit. Pakita ko lang po yung mga bagyo na nangyari noong July. Ito po yung mga track niya, halos talagang makikita mo, wala siyang direct impact. Yung kanyang mga, hindi siya nagbigay ng mga pag-ulan. Ito lang halos yung si Typhoon Goryo lang yung merong pag-ulan. Dito wala. Pero yun nga, sabi ko nga, in-enhance siya yung southwest monsoon. Kaya tayo nakapag-record ng ulan. And for the tropical cyclone verification, ito po yung aming forecast easy. Para ito po yung nangyari. Noong January, okay, 0, 1, naka 1. But nung March, 0 pa rin, tumama pa rin pala. Nung April, yung dapat na bagyo dito, napunta doon, napunta dito. Nahila siya hanggang July. Nung May kasi, tsaka June, wala po tayong naging bagyo. Then, FYI lang po, pag January kasi, ito yung average na tropical cyclone in the Philippines. Pag July, August, supposed to be, ang average niya ay 3.3. 3.2 pag August. Pero yun nga, August wala pa. September, October, November. Wala tayo halos bagyo talaga pag January, February, up to April. Then, for the actual rainfall, ito na yung assessment ng rainfall. Ito yung, nasa left side, ito yung normal rainfall. Yung average ng July 1981 to 2010 for 30 years. Then, yung next map, yung actual rainfall ng July in millimeter. Ito po yung rainfall in millimeter. Then, ito naman yung percent normal. Observe over normal, tayo 100%. Kaya po natin nakuha yung percent of normal. And kinakategorize natin siya as way below normal yung red, below normal, at pag 81 to 120% yung normal, above 120% yun po yung ating above normal. Nitong July, halos dito sa west, northern and central part yung way below to below normal, pero whole country naman siya near to above rainfall. Yung natanggap natin yung mga green tsaka blue. Dito sa southern part ng Mindanao at saka sa western part po yung mga below normal natin. At dito naman po, ito yung mga rainfall per province. Kung makita niyo yung values, yung mga in table form, ito yung kanyang millimeter per province. Ito naman yung kanyang percent normal. Then for August, talagang August 1 to 16 na, kulang pa rin po yung ulan na way below, mga red to below normal, except for kung ilang near normal. Pasada lang po, from January to July, ito po yung mga rainfall maps natin na we're in is sa Mindanao, ito way below normal. Pero pagdating naman ng March, above sila, ito yung mga blue color above. Nung May, Luzon, tsaka Mindanao, ang above normal. Nung June, and July. Table for actual rainfall in percent of normal, just in case gagamitin nyo lang po. Then, in terms of millimeter per province. For the temperature assessment, yung maximum temperature natin for July, ito yung mga station natin, nag-observe po ng temperature sa bawat station. From 0 to 1, ito po yung mga station na above, slightly warmer siya. Then, for the minimum temperature, yung daytime temperature po natin, mostly marami po siyang warmer, slightly warmer. Then, for the mean,
pag inado yung dalawa, in-average mo yung maximum and minimum, most part of Luzon and Visayas are near average. Except for yung slightly warmer po yung Mindanao. Then for the August 1 to 16, yung maximum temperature natin, ito po yung criteria para masabing cooler than average, slightly cooler than average, yung range po ng anomaly. Pag minus yung actual sa normal, at pag 0.5 to 0.5 near average, ginaya na rin po namin doon sa SST. Then, for the minimum temperature, and for the mean, slightly warmer po siya kasi ito lang na siya. Warmer to warmer in most parts of the country. For the month of July, ito po yung observed temperature. Ngayon pong July, ang highest recorded po ay 36.8. Last July po pala, sorry, August nga pala ngayon. Kasi yung nire-review ko July kasi. 36.8 nung sa ISO Itiage noong July 31. Ang lowest naman po na na-record for the month of July ay sa Malaybalay Bukod noon, 14 degrees centigrade. Pero yung extreme po ng record niya para dito sa ISO ay 39.0 noong July 2 at 14.2. For Metro Manila naman po, ang highest recorded for the month of July, 35.3 at 23.8 ang lowest, 36 ang kanyang extreme record for July at 18.3 ang lowest. But for the historical record ng all station monitored, yung lahat-lahat po ng stasyon sa Pag-asa, ang highest recorded po ay 42.2 for the month of July. Highest na pala to all months. Noong April 22, ito po yung highest recorded, 42.2, at ang lowest recorded naman ay 6.3. For Metro Manila, 38.6, at 14.5 yung pinakamababang na-record sa port area. And for the year 17, as of July 31, ito po yung highest. Ito naman sa Metro Manila. And for the month of August, as of August 15, ang nare-record po natin temperature ay 36.5 at 15.8 yung lowest. And for Metro Manila, 36.5 at 4.7, dalawa pong nag-4.7 sa port area at sa NIIA. Then, for the historical record, ang all months, ito yung kanina. But for the year 2017, as of August 15, ang highest recorded since 2017 po ay 38.3 sa ISO pa din. Ang lowest ay sa BSU La Trinidad Benguet at 7.3 sa Baguio City, both on February 14. And for Metro Manila, ang highest recorded niya ay 37.2 at ang lowest ay 19 degrees. FYI lang din yung maximum temperature natin sa historical record sa buong Pilipinas. Ito yung istasyon na for July, ito yung pinakamataas ang record. Sa Baler, ang highest pala, sorry, ito. Normal po pala to. Ito yung highest, 41.2, nakapag-record siya noong July, noong 7/16/1991. At for the minimum temperature, August pala to. For August, 39.4 ang highest. 38 at kinuha ko yung up to 37, yung first 10 station natin na may record holder. Then, for the summary, ENSO neutral condition is present in the tropical Pacific. Inactive po ang ating solar system as status. And 4 tropical cyclones and their part in July and none in August 2017. Si STS Emong and TD Pabian, hindi siya nagbigay ng mga pag-ulan and had no direct impact to the country. Si Gorion Waning enhanced the southwest monsoon at nagbigay siya ng mga pag-ulan over most part of Luzon, including Metro Manila, na nag-result sa landslide and floodings. Then, classes of work suspension were declared in Region 1, 2, Calabarzon, Mimaropa, NCR, and CAR on July 26 to 28 as reported by NDRRMC. Then, for the rainfall condition, year to above yung rainfall natin most part of the country, nagkaroon lang po tayo ng way below to below normal in portion of northern and central Luzon, including Cagayan, Isabela, Iloilo, Guimaras, and most of western and southern Mindanao. And for August 1 to 16, whole country po, most part ay below to way below normal rainfall. Then, for the temperature,
near average air temperature were experienced in most part of Luzon and Visayas, yung slightly warmer naman po yung sa Mindanao. And for August 1 to 16, most part po ng country ay slightly warmer. Yun lamang po at maraming salamat. Thank you, Rems, for that detailed information. Flashback natin nung July and until August 16. Okay, so, habang pinakopya muna natin ulit yung presentation ni Ms. Ana. So, napakinggan po natin yung last month and then yung ilang days ng August. So now, titingnan naman natin kung ano mangyayari in the next 6 months. So, we would like to call Ms. Ana Lisa Solis, our OIC at NIMS, to give the climate outlook for September to February of next year. Sana. Salamat, Ms. Rusi. Magandang umaga po sa ating lahat. So, okay pa po ba tayo? Okay. Maganda yung panahon, ano po, kukunti yung ulan. So, kukunti din yung bagyo. Wala ding El Nino. So, baka sabihin nyo, ano yung ginagawa ng pag-asa ko? Kunti ang bagyo, kunti ang El Nino. Mas marami pong ginagawa kapag pag walang bagyo at walang El Nino. Dahil yun po yung time para ma-examine natin kung ano nga ba nangyayari sa ating panahon ngayon. So, September to Feb 2018, climate outlook for the next 6 months. Ang itatalakay po natin ngayon. So, ENSO update. Outlook for September to Feb 2018. So, rainfall forecast, temperature, ilan na naman yung bagyo. So, makakakota po ba tayo? So, ano po ba yung average na bagyo natin kapag isang taon? Around 20. So, mahirap na po yata makuha yung 12 from August to ano. So, titignan po natin yun. And then the summary. So, kanina po pinakita na po ni Ms. Remy etong scissor pace temperature animation. Actually, hindi siya anomaly. Ito po yung actual sea surface temperature o kung ba either mainit o malamig ang temperatura ng ibabaw ng dagat na kung saan during the months of July. So, ito po yung tinatawag na kagitnaan, yung Northern Hemisphere Summer, June, July, August, na kung saan Northern Hemisphere Summer na tinatawag, typical po na dominant yung tinatawag na cold tongue during ENSO neutral condition, na kung saan naoobserbahan po natin ito, kaya lang hindi po siya masyad dahil meron pa still warming na nangyayari dito, pero papunta po siya sa trend towards sa cooling trend, na kung saan magiging typical na cold tongue siya, typical na ENSO neutral condition, na normally, mas mainit ang temperatura ng ibabaw ng dagat during this time of the year. Kaya po tinatawag nating ENSO neutral condition tayo. So, ibig sabihin po, normal, typical na mas mainit ang temperatura ng ibabaw ng dagat during the months of July, and then medyo mas malamig dito at may tinatawag po nga dominant, yung tinatawag na cold tongue. So, ito po yung pinapakita nito. So, during July, ENSO neutral continued as equatorial sea surface temperatures were near average across most of the Pacific Ocean. So ano po ba yung sinasabi ng mga different global ENSO advisories natin from CPC, NOAA, US? El Nino Southern Oscillation neutral is favored, so 85%. Nung nagkaroon po tayo ng last forum last month, so around 55% po. So meaning, paalis na po tayo doon sa tinatawag nating spring barrier na kung saan dinidiscuss po natin since April, May, June na medyo mabababa po ang skill ng ating mga model during that time dahil naandun po tayo sa tinatawag na spring barrier. So dito pinapakita po na increasing chances of El Nino na kung saan increasing din po yung skill ng ating mga model na ginagamit ngayon. So meaning, mas kukuha tayo ng mataas na confidence sa mga forecast natin, co-compared natin doon sa mga sinabi natin nung mga nakaraang 2 forums. And then ENSO alert system status, not active, but then decreasing of around 55% chance during December, January, February 2017-2018 season yung pagkakaroon ng ENSO neutral condition. So meron pa po tayong tinatawag na uncertainty of around 45% na either pwedeng maging La Nina or El Nino. So ganun na lang po yung nakikita nating chance
pagdating ng until December, January, February season. Sabi po ni Bong, ENSO is currently neutral. So wala El Nino, walang La Nina. And it is neutral likely for the remainder of the year 2017. So confident na rin siya, hindi na magkaka-El Nino or La Nina. Tokyo, na kung saan ang ino-obserbahan niya ay yung Nino 3 region, kaiba po dun sa minomonitor natin, dahil yun yung mas highly correlated dun sa kanilang rainfall variability. ENSO neutral conditions persisted in July, and it is likely around 60% that ENSO neutral conditions will persist until boreal winter. So ito po yung tinatawag na Northern Hemisphere winter, December, January, February season. So ibig sabihin po, more than 60 pataas na ang nakikita nating probability of having ENSO neutral condition until the remainder of the year. Sa APEC Climate Center, Busan, South Korea ang office, persistent positive temperature anomaly, although nasa ENSO neutral siya, pero neutral warm ENSO yung ipinapakita nung sinasabi po ng APEC Climate Center across the tropical Pacific with positive ENSO phase. So meaning po, nasa ENSO neutral warm condition. So meaning po, mas mataas sa 0 degrees yung sea surface temperature anomaly niya, but still at ENSO threshold value. And then, sa World Met Organization po, so actually, ito po kung mag-update sila every 3 months lang po. So yung last update ay April, so July, nag-update sila. Most climate model prediction survey indicate about 50 to 60 chance of ENSO neutral condition. Nung last April po, yung kanilang statement ay meron pa rin pong 50-50 chances of having El Nino for the remaining portions of 2017. So based po dito sa latest nila, so still, tumaas din po yung chance na ENSO neutral condition until the remainder of 2017. So base po dun sa lahat po ng na-survey ng PAGASA at sa mga international prediction centers, so PAGASA come up with general statement, ENSO neutral conditions persist in the tropical Pacific and is favored to continue through the remainder of year 2017. So we are putting more higher confidence dyan compared do sa mga sinasabi natin noong mga last forum. So dito lang po pinapakita natin na kung saan ang sabi ng World Met Organization in terms of El Nino, La Nina update as of July 2017. So still may sinasabi silang 40% El Nino development and 5% La Nina development. So kung saan titingnan po natin during Northern Hemisphere winter, yung po yung mas mataas ang probability of having either El Nino or La Nina than ENSO neutral condition. Kaya hindi pa rin po nila inaalis yung probability of having El Nino at the remaining portion of 2017. So this information should be combined with other regionally and locally relevant factors to determine the climatic impacts. So meaning, ibig sabihin po ay hindi lang po ito yung dominant mode of rainfall variability na posibleng makaapekto sa ating mga pag-uulan at klima. So, does ENSO neutral cause typical or average weather? Pag sinabi po ba ng PAGASA o ng International Prediction Center na pag sinabing ENSO neutral, average weather. So, ano po ba yung average weather natin? So, no, neutral means that there is little to no forcing coming from either El Nino or La Nina. So meaning kung ang dominant mode po ng ating rainfall variability ay ang source ay El Nino at La Nina, yung dominant mode na yon hindi po siya present ngayon on what is happening on our weather or climate today. So break time daw si El Nino at La Nina at naglalaro sa ilalim ng puno kasi napakainit po sa Northern Hemisphere ngayon po sa US. Napakainit po pati sa Europe. So naglalaro si Nino at si Nina. And then, ito po yung mga typical na mga dominant other modes of weather variability natin. So, yung tinatawag na MJO, yung Madden-Julian Oscillation, or ito po yung tinatawag na mga 30 to 60 day intraseasonal oscillation. So, sa US or other parts of the country, ito po kasi yung dominant variability din na nakaka-apekto sa kanila, yung Arctic Oscillation. And then, typically, yung weather systems natin, such as yung mga intertropical convergence zone and then other small-scale system and also monsoon. So, yun po ang nangyayari. So, ibig sabihin po, ito po yung mga dominant player dun sa what is happening on our climate. Kaya,
posibleng napakalaki din po talaga ng epekto, either kung nagkakaroon tayo ng marami o kukunting bagyo, or kung gaano karami o kalakas ang ating bagyo, kapag present ang dominance ng ENSO variability. So, hindi po natin siya nakikita yan ngayon. So, pinakita na rin po natin kanina ito na Nino region SST departure, so during the last 7 weeks. So, as of today, so still a typical ENSO neutral condition persisted in the tropical Pacific. At ang nakikita po natin dyan, all Nino regions, normal na normal, neutral na neutral po. So, ang sabi po sa NOAA, since 1950, only 4% of the time na nangyari na ganito ka-neutral, ganito ka-normal ang ating temperatura ng ibabaw ng dagat. Na kung saan less than or up to 0.3 degrees centigrade lang yung SST anomaly ng lahat ng Nino region, hindi lang ng Nino 3 region. So, ibig sabihin po, normal ang buong tropical Pacific. So, yun po yung nakikita natin doon. So, in terms of atmospheric indicator, so sabi nga po natin ang El Nino ay ocean-atmosphere interaction. So, as of August 15, so yung tinatawag nating difference between Tahiti and Darwin sea level pressure anomaly. So, ito po yung typical na neutral state. Kung titingnan natin yung 30-day value. So, within ENSO neutral state at around 4.4 yung SOI index po natin. So, sustained positive values of SOI above 7, La Nina. Negative values below -7, El Nino. So, between po siya yung sa average. So, typical of ENSO neutral. So, ibig sabihin po, ENSO neutral, both ocean and atmosphere interaction or indicator natin. So, base po sa ENSO probabilistic and forecast natin, so, yung sinabi natin 55% chance sa December, January, February 2017-2018 season, makita po natin na all during the whole forecast period up to March, April, May 2018, ENSO neutral condition yung nakikita natin. And then actually, may nakikita pa nga tayong dominant na mas may chances pa ng either La Nina kaysa El Nino during the forecast period. But still, sabi nga po natin, climatologically speaking, so ito po yung tinatawag yung line graph natin. So yung mga line graph po nito, climatologically speaking, during the months of winter, October, November, December, up to DJF, ito po yung mga time na mas mataas ang chances ng pagkakaroon ng either El Nino or La Nina kaysa having ENSO neutral condition. But still, napakataas po ng confidence ng mga model natin para masabi nilang ENSO neutral condition until the remaining portions of 2017 and up to early quarter ng 2018. So, ito po yung probabilistic value ng either El Nino, La Nina, or ENSO neutral until March, April, May 2018. So, more than 60 or around 60%, except dito lang, mga around 59. But still, ENSO neutral condition po ang mataas. So, ito naman po yung tinatawag nating CPC NOAA North America Multi-Model Ensemble Prediction System na kung saan dito po tayo kumukuha ng mga predictor or kung saan natin binabasa yung lahat ng mga forecast natin in terms of rainfall. So these are the participating models being used in PAGASA in our consensus forecast. So ilan pong model yan except yung ECMWF at UK Met Office. So ginagamit po natin yan pangkuha or predictor para ma-predict natin ang ating rainfall at temperature. So, normally po, NMME averages indicate ENSO neutral conditions are favored to continue through May, June, July 2017 season. So, meaning po, whatever na sinabing indicative dyan na ENSO neutral condition, ano yung posibleng maging epekto of having ENSO neutral condition as forecast by this model, yun po yung ginagamit natin as indicator or predictor ng ating rainfall forecast. So, PAGASA ENSO alert system, so inactive, walang El Nino, walang La Nina. So, alam na po natin dito. Ayan. So, forecast natin. Weather systems that might affect the country from September to Feb. Southwest monsoon, intertropical convergence zone. So, thunderstorms. So, halos lahat po yan ay rain-bearing weather system except for ridge of high pressure area na kung saan ito po yung nakapagpainit ng ating temperatura nitong mga nakaraang araw.
na naging dominant po yung ridge of high pressure area. And then, ito yung simplified definition of terms. September. So, ito po yung normal na ulan during the months of September na kung saan mas marami pa rin po tayo normally ulan na natatanggap sa western section of Luzon. So, more particularly yung mga type 1 climate na tinatawag with distinct wet and dry season. Ito po yung forecast rainfall natin in terms of millimeters of rain, and then in terms of percent normal. So, generally near to above normal rainfall condition ang forecast natin for the month September, where around 69 provinces might experience near normal rainfall condition and around 10 provinces, so ito po yun, might experience above normal rainfall condition. Pagdating po ng October, so normal, forecast rainfall in terms of percent normal, so makikita po natin na unti-unti na po yung transition from southwest monsoon to northeast monsoon na pagiging dominance ng main wind system natin, na kung saan around 18 provinces might experience below normal rainfall conditions, so situated along the portions of Luzon area. Near normal, around 48, so mostly po sa may southern Visayas and most of Mindanao. And then above normal rainfall condition, mostly sa central Visayas region, including portions of Palawan. So, parang nakikita natin na kapag meron pong mga weather systems na posibleng makapagpa-apekto ay over the Visayas area during the months of October. Pagdating po ng November, so nakikita po natin ang unti-unting transition ng normal na ulan natin na kung saan mas marami na pong pag-uulan dito sa eastern section. So meaning po ay magiging prevailing ang northeast monsoon during that season, during that month. Forecast rainfall for the months of, in terms of millimeters of rain, and then generally below to near normal rainfall condition for the month of November, where around 22 provinces might experience below normal, so mostly dito po sa may Luzon area. Near normal, around 56, so mostly po dito. And then, may isang above normal. Hulaan po natin sa inyong above normal. Hindi po. Mamaya, titingnan natin sa table. Kasi parang may isang above normal pero typical hindi natin nakikita sa mapa. So, titingnan po natin mamaya dun sa table natin. Ano po? Kita nyo po sa inyong above normal dyan. Isa-isa. Dito. Okay. So, tingnan natin kung lalabas po sa mapa kasi baka mga interpolated values lang. So, tingnan din po natin. So, pagdating po ng December, so typically mas marami pong ulan dito sa may parts of Camarines Sur, Cam Norte, Catanduanes, and also yung parts po ng Eastern Visayas area and eastern section of Northeastern Mindanao. Northeastern Mindanao. So, ito po yung normally na maraming ulan during the months of December. Forecast rainfall, mas maraming ulan dito sa may parts po, dito sa may Visayas and Southern Luzon and Bicol area. So in terms of percent normal, so generally near to above normal rainfall condition, where 37 provinces might experience near normal, so yung mga nasa eastern area, and then above normal, around 42 provinces. So we should take note na even na above normal rainfall, itong 42 provinces na ito, situated along the western section, so typically, mas kukunti naman po yung ulan niya normally during this month. Pagdating po ng January, so eastern section, maulan dapat. In terms of percent normal, so the whole portions of Luzon area might experience below to way below normal rainfall condition. So mga around 11 provinces po yan. Below normal, around 17 provinces, so including Mindoro area. Near normal, 29 provinces, so mostly po dito sa may part po ng northern or southern Luzon or southern Luzon area or Bicol area, and portions of Mindanao, around 29 provinces po yan. And then above normal rainfall, so mostly dito po sa may portions ng Visayas, including northern Mindanao, pagdating po ng January 2018. Pagdating po ng Feb 2018 po yan, sorry po, 2018 po ito, bumalik tayo mo. Opo, 2018, so generally below to way below normal rainfall sa western section po ng Luzon. And then,
And the rest of the country po, near to above normal rainfall condition, where around 51 provinces will experience near normal and above normal po, around 6 provinces po, situated in portions of Central Visayas and portions of Northern Mindanao. So, yan po. So, in general, makikita po natin na near to above normal rainfall condition tayo during the forecast period, except for some patches of below to way below normal rainfall during the remaining 3 months, yung sa susunod pong December, January, February season, na mostly po ay sa may Luzon area. So, except po dito sa December, nakita natin medyo maulan pa rin po sa Luzon pagdating ng December. So, how certain or uncertain are we? So, gaano ba tayo ka-sure na talagang below normal? Below normal po yung ating may experience dito. So, para po ma-express natin yung uncertainty ng mga model coming in sa mga yon. So, because climate relies on probability. So, ito po yung probabilistic rainfall forecast for the months of September until February 2018. Kapag nakakita po tayo ng darker shades po na blue, so mas mataas po ang probability of having above normal rainfall condition. Kapag nakakita po tayo ng mga darker shades of green, so mas mataas ang probability of having near normal rainfall condition. At pag nakakita po tayo kagaya nito na darker shades of red, so mas mataas po ang probability of having below normal rainfall condition. So ito po yung pinoprovide nating probabilistic rainfall forecast para in support po dun sa percent normal na forecast natin na pinoprovide para makita or malaman ng mga decision maker na how sure are we na mangyayari ba itong below normal or above normal rainfall condition in terms of probability. So parang ito yung sugal. So, yung kung saan tayo tataya. Ito yun. So, kasi po, di ba, ang climate is very chaotic. So, we rely on probability. Susugal din po tayo dyan. Ano po? So, kaya walang hindi sa casino. Okay. So, ito po yung September to February tabular provincial disaggregation po ng ating forecast rainfall natin from September to February. So makikita po natin typically generally near to above normal rainfall condition, mostly po during the forecast period dito po sa may Visayas and Mindanao area. So makita po natin highly variable ang ating forecast rainfall sa may portion po ng Luzon up to Bicol area na may near below, may above, and way below normal during the forecast period. Pero the rest of the country, lalo na po yung Visayas and Mindanao, during the forecast period, makita po natin in general ay near to above normal rainfall condition. Dito lang po natin nakikita sa may parts ng Luzon area, including Bicol area, na generally highly variable ang ating magiging pag-uulan sa loob ng 6 na buwan. Rainfall in terms of millimeters of rain, and then yung minimum and maximum rains per province po. September to Feb 2018, so per province din po up to ARM. Forecast rainfall per region, so regional disaggregated din po. Actually, lahat po ng pinipresent natin dito ay readily available po sa website ng PAGASA. So, immediately after po ng Climate Forum, mamayang hapon, 5 p.m., available na rin po ang lahat ng latest update natin sa mga ipinipresent natin dito. Uploaded na rin po ito sa PAGASA website mamayang hapon, around 5 p.m. So, regional rainfall forecast, so generally near to above, except for some patches of below to way below normal rainfall condition during the months of January. Dito po sa may portions po ng ARM, CAR, NCR, and then Region 2 and 3. So, mostly po yung sa may parts ng Luzon area, and then yung portions po ng, mostly portion po ng Luzon area. Forecast watershed rainfall from September to Feb, from Angat, Lake Buhi, Lake Lanao, Magat Watershed, Malinaw, Pantabangan, and San Roque Cascaded Watershed areas. So, makikita po natin generally near normal sa September sa lahat po ng mga watershed natin.
And then pagdating po ng October, November, December, January, February, so typical po ay highly variable yung ulan niya. So may naglalaro po ng below normal, above normal, near, below, and then may way below normal during the months of October sa may part po ng San Roque watershed. November, December, January. So dito po nakikita natin na yung iba po nating mga watershed areas po dyan ay makaka-experience ng below to way below normal rainfall condition during this time of first quarter ng 2018 po. Selected dam areas from Ambuklao, Angat, Apunan, Badayan, so up to Talagyo, so alphabetical po siya. So generally, so yung mga selected dam areas po natin, dun sa mga monitor drain stations natin, so generally near normal rainfall condition. And then may mga areas po pagdating ng October, November, so near normal with some portion of way below normal. And then pagdating po ng November, so mostly ito pong mga dams natin over Ambuklao, Angat, Apunan, might experience below normal rainfall condition pagdating po ng November. So ito po yung transition period from southwest to northeast monsoon. And then pagdating po ng December, although may mga ulan pa rin, so generally above normal rainfall condition. Pagdating po ng January, February, so generally below to way below normal rainfall condition is forecasted over selected dam areas po pagdating po ng pagpasok ng taon. Dami. River basins natin in terms of millimeters and percent normal from September to November. So generally near normal sa mga selected river basins po natin. Pagdating po ng October, yung mga areas po sa mga river basins natin sa Mindanao area will experience near normal rainfall condition, while yung mga river basins po natin over Luzon area might experience generally near normal with some portion of below normal and way below normal dito po. Pagdating po ng October. And then, pagdating po ng November sa may Mindanao area, still generally near normal din po ang pag-uulan sa ating mga selected river basins po. Pagdating ng December, January, February, so still sa part po ng Mindanao area, so generally near to above normal rainfall conditions sa mga river basins po over Mindanao. Sa Luzon area, generally near to above pagdating ng December, and then January, February po ay mostly highly variable na maglalaro siya from way below normal to below normal rainfall condition. So typical dry conditions sa mga river basins natin situated along Luzon area. Monthly average temperature forecast, so from August to January 2018. So may utang po kaming isang temperature forecast. So mamaya available na rin po sa website yung February 2018 forecast natin. So makikita po dito sa forecast period natin. So generally, slightly to near average temperature forecast ang nakikita po natin pagdating po ng August, September, October. Pero meron pong mga slightly warmer to warmer than average temperature pagdating po dito sa may November, December. And then dito po pagdating ng January, papasok na po tayo sa medyo mga malalamig na panahon na kung saan yung northern Luzon area might experience slightly cooler than average temperature pagdating po ng January. So malamig po, malamig pa rin dito sa may part po ng Luzon area pagdating ng January season natin. Forecast ranges of temperature, so in terms of extreme rain, temperature for maximum and minimum temperature, so ito po yung forecast range of temperature po from September to Feb, from northern Luzon up to mountainous areas of Mindanao. So, ito lang po, dito naglalaro na we could experience as low as around 13 degrees centigrade, 13.5 sa may lowland Luzon, or around 9.1 sa mountainous areas of Luzon, pagdating po ng January, February season na kung saan yung mas dominant po yung coolest, cool temperature natin due to northeast monsoon season. So dito po, ito po yung medyo forecast na malamig na temperatura na posible nating
maranasan. And then also sa mountainous areas of Mindanao, hi brother, dito po sa may Balay-Balay, Bukidnon. So, around 13 degrees po yung forecast na minimum rain temperature natin pagdating po ng January-February season. Dry day, wet day. Wet day forecast po. So, since tagulan pa, ang dami po ng product ng Pag-asa. So, readily available na po siya. So, yung wet day po, yung bilang ng araw na may ulan na at least 1 millimeters of rain ang mapo-forecast or mare-record sa Pag-asa. So, yung mga green up to dark shades po, yung mga lugar na mas marami ang araw na may ulan. So, makita po natin for September, October, November. So, marami po yung mga araw na may ulan tayo. Except po pagdating ng October at November na kung saan dumadalang na po yung araw ng bilang na may ulan tayo dito po sa may part ng Luzon area pagdating ng October at November. And the rest, with the range of around 11 to 31 days, 11 to 25 days, meron po tayong wet days o araw na may pag-uulan. December, January, February, so makikita po natin yung transition from southwest to northeast monsoon na kung saan typically dry or kokonti po ang bilang ng araw na may ulan. Pagdating po dito sa Luzon area, December, January, February, so ito yung dry season months natin, particularly po sa portion po ng Luzon area. And then makita po natin, mas marami po yung araw ng mga bilang na may ulan dito po sa may part po ng Visayas and Eastern Mindanao. Ito po yung tabular presentation nung wet days natin per province. Bilang ng bagyo, around 5 to 8 na lang pong bagyo yung inaasahan natin during the forecast period for September to February po yan. So, 2, 3, 4, 5, around 5 to 7 pagdating po ng hanggang katapusan ng 2017. Around 5 to 7, pero around 5 to 8 during September to February up to Feb 2018 po. Ayan. So, hindi po tayo makakakota dun sa inaasahan nating average na 20 bagyo. Na kung titingnan po natin, 2014, 2015, 2016, puro below average po ang bilang ng ating bagyo noong mga nakaraang mga taon. So hanggang ngayon po ay ganun pa rin po yung ating inaasahan na bilang ng bagyo na below dun sa average po natin. And then ito po yung prepared tracks ng ating mga bagyo normally. So based po dun sa 1948 to 2016 historical track po sa best track data ng Weather Division ng Pag-asa, na kung saan, ito po yung typical or prepared tracks ng mga bagyo, September, October, November, December, and then January, February period. So, ito yung mga, dapat po na mga prepared tracks o tinatahak ng mga bagyo. So, ito lang po yung pinapakita natin in general rainfall condition. So, makita po, generally near to above normal rainfall condition except for some patches of below to way below normal rainfall condition sa Luzon area during October, November, January, and February months. Summary po. Ayun, summary na. So, ENSO neutral condition persists in the tropical Pacific and is favored to continue through the remainder of year 2017. So, mas mataas po yung confidence natin dyan compared dun sa pinalabas nating forecast last month. ENSO alert system, inactive. Walang El Nino, walang La Nina. For the month of September, in terms of rainfall forecast, so near to above normal in most parts of the below to near normal rainfall condition, might experience sa Luzon area, and then generally near normal over Visayas and Mindanao. And then pagdating po ng December, generally near normal to above normal rainfall. So i-check lang po natin dun sa forecast. Yan na nga. Ayaw lumabas.
Ayun. Pagdating po ng January 2018, so generally below to way below normal over most parts of Luzon, and then near to above normal sa Visayas and Mindanao. Feb 2018, generally below to way below dun po sa may Luzon area pa rin. And then near normal over most parts of Visayas and Mindanao with some patches of above normal over Guimaras, Island, Iloilo sa may part po ng Panay, Leyte, Bukidnon, Misamis Oriental, and Basilan. Sila po yung possible na maka-experience ng above normal rainfall condition during the months of Feb 2018. And then generally po, slightly warmer than average surface temperature over the coming months. But then meron po tayong mga slightly cooler than average temperature sa mountainous areas in Luzon and also Mindanao in January, February 2018. Around 5 to 8 might develop or enter the park during the forecast period. So 5 to 8 from September to Feb 2018, so around 5 to 7 hanggang December po. So PAGASA will continue to closely monitor the situation. So i-update po natin to. So lalo-lalo na po yung sa weather natin, yung binabantayan po na weather disturbance po ng Weather Division. And then, so tentatively schedule po yung ating next forum sa September 20. So kung sakali po, gagawin po din natin sa labas. O sana po, para hindi lang Goldilocks yung pamilya po ng PAGASA. Okay, so next climate forum so tentatively scheduled on September 20. Opo. And then, so eto po ay tawag doon kasi po yung po mga pinipresent dito namin hindi lang po yan gawa ng isang tao. So usually po dun sa mga kasama ko lagi lang po kami nag-iiwan ng note kung ano papagawa. So eto po yung po kami yan. So, thank you po dun sa mga kasama ko sa kanilang invaluable contribution. So, hindi po yung presentation na ito, lahat po ng bawat slide na to, iba-ibang tao po ang gumagawa. So, ito po ay group effort po ng buong CAD. So, panguna po ni Ma'am Edna. So, maraming salamat. So, hindi man po ako nakakapagbigay ng note na thank you sa kanilang mga kasama ko. Ito po yung note ko sa kanila. Salamat po. So, maraming salamat din po sa inyong lahat. Thank you, Ms. Ana. So, siguro marami na tayong katanungan. I-reserve na lang po natin later para sa ating open forum. But before that, we're lucky this morning because we have a special lecture from the Presidential Commission for the Urban Poor na ibibigay ni Mr. Rafael Antonio A. Dulce, the Legislative Liaison and Community Development Officer of the PCUP. Yes, sir? Hello. Magandang umaga po. Sa ngalan po ni Chairman Terry Ridon at ng buong PCUP, nagpapasalamat po kami kay Dr. Malano at sa buong PAGASA para po sa pagbibigay ng opportunity naming magsalita dito sa forum. Bali po, sinulatan po kami a few weeks ago, tinatanong sa amin, magbigay kami daw ng discussion bakit para saan namin ginagamit yung information na nakukuha namin dito sa mga monthly forums. Pero bago po niyan, siguro po magandang ipakilala ko po ng konti yung aming komisyon dahil sigurado po ako dito na wala dito, bago tong araw na to, halos lahat dito sa kwarto na to ay hindi kilala ang aming ahensya. So, ayun po. Kami po ay tinayo po noong 1987 by Executive Order 82 Series 1986 na ang primary na mandato po namin ay magsilbing link ng urban poor sa national government in terms of program implementation at policy development. Pero sa matagal na panahon, naging focus po solely ng PCUP ay dun po sa mga napapanood po sa balita, yung pagpapademolish ng mga informal settlers. So, batay po yun sa Republic Act 7279, so dun po yung ikot yung aming mga aktibidad. Pero po, under po ng bagong administrasyon, muli po namin binalikan na ang original na mandate ng PCUP
ay hindi lamang sa usapin ng mga informal settlers or ng magpapalayas nila. Ayan, dyan na pala yung PowerPoint. Kala ko hindi na po napaabot. Okay po. So, yun po. Yun po, yan po yung sinasabi ko po kanina. So, yan po sa mga aktibidad po namin. Kami po ang nag-a-accredit ng lahat po ng mga urban poor organization sa buong bansa. At kami po ay nagpo-provide ng capacity building para po sa kanila. At sa mandate namin, kasama dapat yung training para sa disaster risk reduction at climate change adaptation. At supposedly, kami rin po yung nagpo-formulate ng mga polisiya, programa at mga panukalang batas at the LGU and national levels na para sa urban poor. Pero yun nga po, tulad po nung sinabi ko na po kanina, sa matagal na panahon, ang focus lang po namin ay ang pag-monitor at pag-ensure ng strict compliance with the law sa mga evictions ng informal settlers. Pero yun nga po, since 2016, kami po ay mas nagbubukas po at kinikilala na ang interest ng urban poor ay hindi lamang tungkol sa mga bahay. So, bakit po ba relevant sa urban poor ang usapin ng climate change? Una po, yung usapin ng mga informal settlers. Bagamat ang national government ay may commitment na i-relocate ang lahat ng mga informal settlers, lalo na yung mga nakatira sa mga tabi ng ilog, estero, na i-relocate sila sa mga mas ligtas na mga lugar, ang realidad, hindi na mabagal po ang proseso. So habang hindi pa po yun nangyayari, mandato po namin na ma-ensure na may mga programa at the local level na malilesen yung impact ng mga baha. So, kaya po very sensitive sa amin yung information ng gaano karaming araw yung umuulan, kung meron bang El Nino, kung meron bang La Nina, dahil ang realidad, sa maraming mga waterways, lalo na sa Metro Manila, yung kahit konting ulan lang, baha na agad. Lalo pat sila yung mga nakatira sa embankment, baha na agad, lagpas pa ng second floor, third floor. So kaya po crucial po sa amin yung information na yun. The pangalawa po, kaugnay rin ng dahil nga po marami sa mga urban poor nakatira sila sa mga tinatawag na structurally unsound na mga bahay. So kahit yung konting ulan, konting bagyo, mas madali pong masira ang mga tahanan po nila. So kung meron po kaming advance warning kung ano ang mga gaano karaming bagyo, gaano kalakas yung impact niya, maaari kaming makapag-formulate rin ng mga kahit stopgap measures para malesen yung impact sa kanilang homes and livelihood. Tapos, pangatlo po, isa po sa mga common rin na mga concerns ng urban poor regarding climate change ay yung panahon naman ng tagtuyot. Dahil po, marami pa rin mga urban poor communities, lalo na sa Metro Manila, walang regular access to water ang mga urban poor. So kung tayo po halimbawa, nagkaroon ng drought conditions, nakaka-apekto na sa atin, doble o triple pa po yung epekto sa kanila. Tapos lastly po, yung kanilang mga livelihoods bilang maraming urban poor ay tinatawag na members of the informal sector, mas susceptible ang kanilang mga kabuhayan sa kahit konting ulan. Yung number one example po, ang mga namanininda po, yung mga nagtitinda ng tubig at yosi sa may kalsada. Pag umulan ng malakas, hindi yan magbebenta. So, yung kinikita nilang maliit na around 50 to 100 pesos a day, apektado agad. Wala silang mauuwi kung malakas lang yung ulan ng buong araw. So kaya po yun po yung mga ilang mga interests ng urban poor. Okay, yun nga po. Sige, bago tayo lumipat dun sa next slide, yun po dapat yung nilulook into ng aming commission. Pero for a long time nga, wala po kaming ganyan. Hindi po namin, so sa midterm, sa long term, ang tinitignan po ng aming commission ay maging mas responsive, ma-engage namin ng mga urban poor organizations na accredited sa amin, na bigyan namin ng mas maayos na training. Kami ay maglabas ng mga panukalang batas para mapatibay ang mga komunidad nila laban sa climate change, laban sa mga disasters. Pero at the short term, kaya po namin ginawang mandatory ang pag-attend po ng staff namin dito para po ma-initiate yung tinatawag na organizational cultural change sa aming office. Para ma-realize po ng aming mga staff members na hindi po ang NDRRM Act ay hindi lamang isang papel, na dapat ito ay ini-implement, isinasabuhay even at the smallest, at the barangay levels. So yun po yung
actually yun po yung short term, yun yung pinaka-reason bakit po namin pinapa-attend yung staff po namin. Para po ma-realize nila na ang dami nga pong uma-attend dito, iba't ibang government agencies, maraming actors from the private sector, para ma-realize nila na big deal ang usapin ng klima, lalo pat kami ay nagkikater sa interest ng one of the most marginalized sectors. So, ayun po. So, yun po. Kung may mga tanong po, baka may open forum naman po, so pwede niyo pong itanong or pwede naman niyo pong ipaabot mamaya po after the forum. So, salamat po muli sa pag-asa sa pagdinig sa amin ngayong araw na ito. Thank you, sir. Okay, sir. So, okay, later na lang, sir. So, let's now move to the second part of our program. I would like to call Ms. Joanne Duran to lead the open forum. Hello po. So, magandang umaga po sa ating lahat. Sana po ay nabusog po tayo sa ating merienda, ano? Hindi pa ba ako pa? So, dito na po tayo sa second part. Gaya po ng sinabi ni Ms. Rusi kanina, ang ating open forum. So, this is our time to shine. Hindi naman po. So, ito po yung time natin para magbigay po ng mga tanong, suggestion or suggestions and comments sa mga speakers po natin based sa mga present nila kanina. So, right now is the floor is open para po sa ating mga katanungan and required ko lang po sana yung ating pangalan at affiliation before po tayo magbigay ng question. So, anybody po na may katanungan sa ating mga speakers or comments and suggestions? Yes po, Ma'am Delia. Magandang di pa naman tanghalian, ano? Kasi kami merienda pa lang. Ano to follow daw? Di ba, Sir Tani, to follow ang tanghalian? Ang pan natin, kasi siyempre, yung mga presentation sa pag-asa, hindi po yun tayo magtatanong. Doon po sa hulig ng lecture. Interesado lang po kami tungkol dito sa urban planning natin. Yun po bang ginagawa natin sa LGU, lalo na doon sa mga independent component cities, na kung saan meron silang mga resettlement areas. Aware ho ba kayo doon, mga kasama namin? Opo. Meron po talaga kaming isang division na nag-work with DILG na nag-monitor ng resettlement areas. Although yung focus po namin, yung 18 resettlement sites na covered ng Oplan Likas ng DILG. So yun po yung coverage po namin. Kasi po nababalitaan namin na parang interesado tuloy yung maraming nasa urban pool na sumali bagamat minsan hindi sila kasama. Dahil sa kanda ng accommodation na ginagawa ninyo, nagpapalista na rin sila. Totoo ba yun? Pa-rephrase po yung question ko. Sorry. Dahil sa resettlement ngayon na ginagawa ng gobyerno natin, napapansin natin na maski hindi dapat i-resettle, nagpapa-resettle kasi sa ganda ng accommodation. Kompleto daw ng gamit, isang napakagandang bahay. Minsan mas maganda pa sa bahay natin. Pwede ba bang mag-apply? Yung ano po, yung dun sa resettlement sites po,
batay po dun sa, I think ang nire-refer niyo pong incident yung nangyari po nung March sa may Pandi, yung may illegal na mga occupations. Pero after po nun, actually even before nun, yung field staff namin, ang general observation po dun sa mga housing units na yun ay of substandard quality po, kaya po siya abandoned. So, although technically nga po, hindi po yung mga nag-occupy po, hindi talaga sila kanila legally awarded. Pero yung naging decision po ng Office of the President na i-award sa kanila ay based dun sa observation na wastage po siya kung hinayaan po siya na naka-abandon po. Tapos yung NHA naman po, to their credit, screening nung mga, di ba nag-decision nga po si Pangulo na ibigay na lang sa kanila, tapos nag-screening po, tapos 90% naman po nung mga nag-occupy ay actually qualified po dun sa pabahay. Meaning, rin po sila, considered din po sila yung tinatawag nating poorest of the poor. At ang nga po daw ang isa nga po daw na advantage, unlike ang nakita po kasi namin isang phenomenon, pag yung mga taga Quezon City, Manila, Navotas, nire-relocate po natin sa Bulacan, after a few months, nagbabalik na po sila sa Metro Manila. So, yung kagandahan daw po, well, yun yung aming hypothesis right now, ang kagandahan ng in-award na ngayon yung mga pabahay na yun, dahil marami sa kanila ay mga urban poor ng Bulacan cities, less likely yung chance na i-abandon ulit nila yung mga housing. So, mananatili na sila ng permanently. Yun po. Actually, may isang lugar dyan sa Bulacan, tinatawag na Dreamland. Imagine Dreamland ang tawag. Kasi pag pinuntahan mo ang bahay nila, ang gaganda, mga bungalow. Pero ngayon, pag inassess mo uli, nagbalikan na uli sa Makati, doon sa Sacramento, yung dating nasunugan nun. So, sino po yung talagang nag-a-assess? Yung DSWD ba o kayo talaga? Ay, hindi po. Yung pag-a-assess po, kada NHA po yung may hawak niyan. So, sila po yung in-charge po niyan. Kami po, part lang po kami na nagka-counter-check dun sa state ng mga resettlement areas. Subalit, ang may main responsibility po ay yung National Housing Authority. Maraming salamat po at related po kasi yan sa climate change natin. Sa weather and climate, kaya sila naglilipatan doon talagang ginagawang yung Bulacan eh. Yung mga, meron kasi doon street of no return. Pag pumunta ka doon, di ka na makabalik. Sige, maraming salamat po sa sagot niyo, sir. Yes po. Thank you po, Ma'am Delia and Sir Rafael for that question and answer portion. So, any questions pa po and suggestions sa ating mga speakers from the first presenter hanggang po sa ating special lecturer? Wala po tayong katanungan. Yes, sir. Jasper po from Phil Rice. Salamat po sa mga updates for the climate outlook for this coming months. Tatanong ko lang po kasi parati ko nababasa sa internet na for the last 10 years, parating highest temperature na record. All-time, tawag nila all-time highest temperature since nagkaroon ng instrumented measurements of temperature. Parang napapansin ko, hindi yata sumasabay ang Pilipinas dito sa all-time high. Mga 1990s pa yung mga all-time high temperatures natin. Samantala, yung mga nasa internet, mga 2014, 2015, even every year, talagang na-exceed yung all-time highest temperature. At saka, another question po, are we now, dahil ba dun sa high pressure ridge, are we experiencing yung, kasabi daw nila during monsoon rains, nagkakaroon tayong 2-week pause ng rains, which is we had last week and this week. So are we in that period na po, or are we expecting a longer pause dun sa rainfall parang season natin? Okay, thank you po, sir. Sasagutin po ni Miss Annalisa Solis ang iyong katanungan. Sir, thank you very much. Sir, dun po sa sinasabi natin na yung sa global warming, yung patuloy na pagtaas ng temperatura globally. So, actually, sumasabay po tayo dun sa
sa global warming. Actually po, during the past 65 years, from 1951 to 2015 data natin, kung ikukumpara po natin, yung warming natin is around 0.68 degrees centigrade during the past 65 years. Wherein yung global warming po is around 0.85 degrees centigrade ang warming niya ng global mean temperature. At globally din po ay pinapakita niya na mas warmer mas increasing yung trend ng warmer ng minimum temperature. Ganun din po ang nangyayari sa atin. So in terms of minimum temperature, 3 times po ng pag-increase ng ating minimum temperature, yung increasing trend niya compared sa ating